Kubo. Bakit mo nilagay dito yung mantika? Alam nga, nahirapan ako sa kalisod sa magtagalog, madam. Ano yan, Tagalog, madam? Bisaya na lang ka, madam? Ikaw, sus, ganda lang ang meron ka. Wala kang utak. Inday! Ma'am? Nakaluto ka na ba? Ay, wala mong kulipat at ugluto, ma'am. Sabutag ka, ma'am. Sabi ko, nakaluto ka na ba? Ang selfish mo naman! Kumain kang mag-isa. Ako nga ang amo mo. Dapat akong pinakain mo. Ba't nauna ka pang kumain sa akin? Shell o fish. Ako lutoon, ma'am. Ato sa amo, ah? Si awag ka, ma'am. Huwag magkikipalit gani. Toon ka? Mahira ka talaga. Magluto ka dyan, ha? Magsaing ka para pag uwi ko, makakain na ako. Ha? Magluto og saging nga. Nagluto na mag og saging, ma'am. Usa mo taong ka, ma'am. Tarong nga sanay mong pagpanuriya, oy. Galit ka ba? Sorry, ma'am. Sige, magluto ka dyan, ha? Kung hindi mo alam paano magluto, tumingin ka lang sa Google. Ha? Sige, alis na ako. Ano ba yung Google diri? Tumingin sa Google. Ma'am, asan Google diri, ma'am? Ma'am! A few moments later. Ay, buguan ako. Yung pasabot mo dito, madam, kay magluto. Di mo na ikatong luto nga patad. Buguan ako eh. Maglagay ng tubig. May talamian si madam ani. Maglagay ng sibuyas. Isang sibuyas. Sibuyas din. Ay! Ahos man to. Kira. Maglagay ng ahos. Isang ahos. 1, 2. Kamatis. 2 kamatis. Tapos, mantika. Dapat una matata mantika. Tanga. Tubig. Tapos mantika. How? Tapos, ano pa? Ketchup. Ketchup. Alang mo ni. Okay na ni. Ginagawa mo? Perfect! Ano pa? Ay! Sandok. Ano? Oh, okay. Oh, no! Malamian si madam ani eh. Ma'am! Finish na, ma'am! Naluto na siya, ma'am! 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 Yes, ma'am! Lutong-luto na, ma'am! Inday! Anong ginawa mo? Anong ginawa mo? Anong ginawa ko? Hindi. Ginagawa, luto-luto. Bobo mo talaga. Ha? Bobo? Bobo? Bakit mo nilagay dito yung mantika? Alam nga, nahirapan ako sa kalisod sa magtagalog, madam. Ano yan, Tagalog, madam? Bisaya na lang ka, madam? Ikaw, sus, ganda lang ang meron ka. Wala kang utak. Ay, wala ko yung utak, madam. You're fired! You're fired! Alis! Isigaw ito, madam. Isigaw mo, madam. Ayaw mo ko. Ayaw!